A good day mga kadwarf. Uh, ito po ang ating pag-aaralan ngayon. Uh, yung pong itsura ng mga dwarf coconut. Si may mga buyer tayo na nagtatanong ano ba ang itsura ng mga takunan, katigan. O para hindi daw sila maloko ng mga seller. O ang payo ko naman sa inyo mga buyer, ay pinakamaganda bumili tayo ng mga dwarf coconut doon sa mismong farm yung kita natin yung seedlings na doon kinuha at ang isa pa ang pangalawa pala ay bumili tayo ng mga dwarf coconut doon sa mga nakaregistered sa Philippine Coconut Authority uh, para hindi tayo maloko para hindi sayang yung panahon natin okay by the way ito yung konting ano, kaalaman natin para maging sigurado ba na takunan o katigan ang ating binibiling mga dwarf coconut ano unang unahin, na, unahin natin ito si aromatic si aromatic medyo makinis ang pagka ano niya pagka niyog niya mapapagkakilan lang siya dahil maliit lang ang kanyang nuts small to medium ang kanyang ang kanyang pagkanyog ayan po siya ito pong nasa gitna natin nito po si Takunan Dwarf si Takunan Dwarf medyo patulis ang pagkanyog niya Yan, ganyan patulis tapos meron siyang mga kulubot na ganyan para siyang gurang ayan madami siyang ganyan puro kulubotin yung kanyang yung kanyang pagka, pagkanyog ano malalaki naman yung nyog niya uh, medium to large ang kanyang laki ng nyog at itong pangatlo, si katigan. Si katigan medyo pabilog ang kanyang pagkanyog, parang bola. Kaya malalaki din ang kanyang nyog, ang kanyang bunga. At ang pinaka ano sa kanya mapapagkakilanlan ito. Medyo ay meron siyang parang pusod o parang utong dito sa dulo ng kanyang pagkanyog. Yan. Yan, yan po yung ilan lang na uh, karakteristik nila sa kanya sa kanilang bunga na mapapagkakilan lang sa kanya sa kanila. Pero mas maganda pa rin talaga na kung bibili tayo ng mga dwarf coconuts ay yung mismo kita natin yung actual na puno o kaya naka po sa PCA para hindi sayang yung ating pagtatanim, hindi sayang yung ating panahon. Okay, siya. Maraming salamat po sa inyo.